Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. Today is August 5, 2022, time check 9:05 hours. Sa umagang ito, ako'y pumunta rito sa aming palayan dahil magdamag, pagbuhos ng ulan. Ito yung mga aking nakikita na marami ngayon mga rice bugs na nandito dahil nagkaroon na siya ng bunga. Yung rice greens, ang isang uri ng palay na ang variety ay 216 rice variety. Ito siya, bago siya nagkaroon ng bearing of greens, pre-broadcast muna siya ng fertilizer. 46% of nitrogen ang ginagamit bago pa mag-spray. Within 3 days, nalusaw na yung fertilizer, nag-spray na siya ng karate mixed with lanit. Ngayon naman ay tapos na siya, nag-bearing of rice greens na siya, mayroon na siyang mga bunga, ay nag-spray naman uli ng karate with mix of lanit. Ito na yung spray na 2 times na lang ang iyong pag-spray. Ito yung pinaka-critical dahil dito yung mga rice bugs ay pumupunta na rito at nanginginain sa iyong rice grains dahil mayroon ng bunga at mayroon na silang makakain, kaya marami dito ngayon ang mga rice bugs. Yung maamoy siya na yan, nandiyan siya, lalo na ay tag-ulan ngayon dito sa amin. Itong first cropping season ay maulan siya hanggang doon sa pagkatapos ng pag-harvesting. Ito yung maulan, kaya marami ditong mga pest at sa mga butterfly. Yung leaf folder moth ay kasama rito. Sa ngayon dito, ang pinakamarami ngayon dito na kumakain, ito yung rice bugs. Kahapon ay nag-spray ng karate mixed with lanit. Pagkatapos naman ito, mag-spray pa uli, pero 1 time na lang. Pagkatapos niyang pag-spray na yan, ay hindi na siya pwede mag-spray dahil malapit na to siyang ma-harvest. Kasi itong rice 216 variety ay good for 3 months lang siya. Within 2 months, dito ang mga critical at mga malaki-laki ang gasto dahil ang may-ari ng palay o yung caretaker ay panay na to siya na mag-spray, pero hindi na siya pwedeng maghagis ng fertilizer dahil mayroon ng bunga at nakikita nyo na ang dahon ng palay ngayon ay kulay luntian o very healthy dahil kulay green siya dahil mayroon siyang nitrogen na nasipsip doon sa lupa dahil nalusaw na, at yan din ang isang pagkain sa rice greens. Pero yung rice greens naman ay kinakain din ng rice bugs. Ika nga, life cycle lang siya. Ang palay ay kumakain ng nitrogen at iimbak doon sa dahon, sa rice leaf blade, at dadalhin doon sa bunga. Mayroon namang kumakain din sa bunga yung rice bugs. Yun din yun ang patayin sa may-ari o yung caretaker, yung leaf folder moth at saka rice bugs. Kailangan siya mag-spray ng pesticide. Dito ngayon ang ginagamit ay karate. Yung karate ay country of origin ay Indonesia. Yung disease naman pwede rin gamitin, at saka yung Bindix pwede rin, basta mga pesticide o anong uri ng pesticides ay pwede siyang gamitin sa panahon nito ng rice bearing na sa iyong palayan. At ito rin ang pinaka-critical na iyong babantayan. Ang pag-spray naman, yung time of spraying, kailangan mag-spray ka ng maaga, 5 AM up to 9 AM lang ang iyong pag-spray. Hindi ka na pwedeng mag-spray 9 to 4 PM dahil yung walang silbi yung pag-spray mo dahil mag-evaporate agad yung mist na gawa sa iyang sprayer, kaya hindi siya tumatalab o masusunog talaga. Kaya mas mainam na mag-spray ka ng umaga, time sa umaga 5 AM up to 9 AM. I-stop mo na yan up to 4 PM. Pagka 4 PM pwede ka nang bumalik hanggang sundown at doon ka na mag-spray dahil malamig na ang panahon at magtagal ang bisa ng pesticide doon sa iyong palayan. At pag mag-spray ka rin ay kailangan na maganda ang panahon, walang ulan, para hindi masayang ang bisa o yung epik ng pesticide. Dalawa lang ang iyong babantayan dito, yung pest at sa yung RE, yung daga. Kailangan yung rice borders at saka mini dikes wala siya mga damo. Kailangan mo nang iputulin yung damo, tabasin o mag-grass cut, kasi kung hindi ka mag-grass cut, yung daga ay doon nanginginain sa iyong bunga ng palay. Ito pa naman yung
para silang na-hypnotize dahil mabango kasi yung bunga ng palay kaya kinakain nila. Kailangan mo mag-spray ka o maglinis sa iyong dike. Ito yung mga kinakain ng mga daga, yan sinasayang na pinuputol-putol nila at kinakain. Yun ang kailangan mong iwasan dahil kung hindi mo siya linisin yung mini dike ay malaki-laki rin ang mawala sa iyong mga bunga ng palay. Kaya agapan, ito yung mga rice bugs. Ayan sila, marami sila ngayon dahil maulan at yung palay ay hindi pa matigas. Pwede pa nilang sisip-sipin yung katas, yung milky white color ng palay, pwedeng sisip-sipin. At kaya ito yung pinaka-critical ngayon, kasi kung hindi mo siya agapan, mauubos ang iyong palay at mawala na yung laman. Pag ani, wala ka nang makukuha pa na palay dahil kinakain na ng rice bugs. So this is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye bye.